New Generation of Wealth Builders Hello, hello, hello. Good day. So, kung ikaw ay isa sa mga gustong mag-participate sa crypto pero hindi mo alam kung saan magsisimula. Tama-tama kasi in this video, we'll be talking about how to buy your first crypto using Bybit P2P and how to send it to a wallet, to a crypto wallet. Specifically this time, uh, we will be sending it to a Solana wallet. So, tara simulan natin. So first is that you need to create your Bybit account. If you don't have a Bybit account yet, just click on the link below, mag-register kayo doon and then uh, open lang kayo sa bybit.com. Punta tayo doon and then meron tayo dito'ng P2P na marketplace, no? Dito kayo punta kayo sa buy crypto and then punta kayo sa P2P zero trading fees. But first, you need to create your P2P user account, no? So, kung wala pa kayong P2P user account, punta lang kayo dito sa uh, payment method kasi this will be your... Dito kukunin kung anong payment yung kung gusto nyo bang GCash, kung gusto nyo PPI, other banks, yan. So, dito yan pupunta, no? And then, if you have filled out, registered, and meron na kayong payment method, punta kayo dito sa, one, uh, sa P2P, sorry. Punta kayo sa P2P and click buy, no? So, pwede kayo mag-enter ng amount dito. For example, bibili tayo ng 10,000 worth. Ang gusto ko ay BPI, BPI yan. Confirm? As may lalabas diyan, no. So mamili na lang kayo ng mga ako personally lang to, no. So pwede ako mamili ng mga online kasi ito mga hindi online to. Ito lang yung online and gusto ko yung mataas yung uh, completion rate, no. Uh, may mga 99%, may mga 98%, so pwede niyan uh, pagbilhan, no. Pero minsan yan, may mga ineligible ka. So, siguro may mga criteria sila sineset sa mga buyers, no? So, hanap lang kayo ng eligible. So, tingin natin, pwede tayong bumili. Ito, medyo mataas lang yung 5810 na siya. Pero, pwede din naman kayo dito, no? Sa 5799. Pero, tatry natin dito kasi online siya, tas 99% yung completion rate niya. So, babaya ko dito. I will pay 10,000. Yan. Yan. Tapos, mag receive ako ng around 172 USDT. So, magbabay tayo. Yan. So, meron ditong ilalabas na, yan, BPI. So, may lalabas na account dito. Tapos, dyan yung isesend yung BPI nyo. So, popost ko lang muna tong video na to. Magbabayad lang ako. So, yun. Nabayaran ko na siya. Um, medyo may konting ano lang dito. Dahil, sometimes you have to provide your confirmation. So, gagawin ko lang siya saglit. So ayan, na payment release na na ay, na payment receive na niya, sinend ko yung confirmation dito. So if ever uh, i-click ko muna tong payment completed, no? Yan. So if ever na wala kayong mobile, pwede niyo i-send sa sarili niyo siguro and then copy niyo na lang yung confirmation niyo. Or if ever, pwede kayong mag-download ng Bybit mobile app tapos doon niyo pwedeng i-attach yung confirmation nyo. Punta lang kayo sa P2P, yan, uh, yung current order nyo, and then lalabas naman yon Tapos, i-paste nyo na lang doon or i-attach nyo na lang doon yung confirmation nyo. Sometimes, may mga sellers kasi na ganun. Yan. So, na-receive na natin yung $172. So, congrats, you have uh, bought your first crypto USDT via P2P Bybit, no? tingnan natin sa assets natin. May laman kasi itong pera yung akin. So, yan. May, 1000, may 172 tayong nadagdag today. Tapos, yan. Ang gagawin ko is that gusto kong ipapalit yan or gusto kong isend yan uh, through Phantom Wallet. No? If you don't have any Phantom Wallet yet um, or Uh, check nyo na lang yung mga ibang tutorials dyan uh, How to download Phantom Wallet It doesn't have to be Solana naman If you know how to do ETH Pwede din naman yung USDT natin sa ETH. May kita nyo kung ano yung mga network available later on. Pero this time, on, for this tutorial, ang gagawin lang natin is mag-withdraw tayo ng USDT to Phantom Wallet. no Para magamit natin into Solana Network. no So, click na lang natin ang, punta lang tayo sa Assets, tapos Withdraw. Ayan, punta ka sa Assets, click mo tong Withdraw. Alright? Tapos may makikita mo dito may select coin ka dito. Ang coin na medyo nating i-select is yung anong meron tayo which is nakalagay dito yung amount na meron tayo, USDT. Ipapadala lang natin sa wallet address natin. Again, if you don't know how to do it, watch muna kayo ng tutorial how to send money uh from a Solana address or eto kasi Solana 'yung gagawin natin, no? Chain type. Pwede tayong pwede tayong mag Solana, pwedeng mag uh, Ethereum ERC20, no? So, this time, para mas madali, so, yung gagawin natin. May fee lang siya na fixed amount, $1 USDT, no? So, ipipaste ko lang yung aking address here. Yan. Ito, last withdrawal. So, paste nyo lang siya. Yan. Double check nyo yung alit address if tama, kompleto, ganyan. Para hindi kayo mawalan ng funds. So, meron tayong 172.11. Yan. So, mababawasan siya ng $1. Ko-confirm ko lang. So, if ever sakto yung pera nyo dito, magiging 171 yan. Kasi may $1 na bawas no for the transaction fee. Pero ito, meron naman tayo. Oh, sige, $171 na nga lang gawin natin. Yan, kukonfirm natin. And then, pag-confirm nyo, isasubmit nyo siya. Yan. Meron tayong fund password at Google 2FA. Kung nag-set kayo ng authentication code, uh, ilagay nyo lang dito at saka yung fan password nyo kung nag-set kayo dito. So, papos ko lang. So, yan, na-enter na natin. So, withdrawal application submitted. You will wait na lang natin. Nagdadating na to sa phantom wallet natin. Ipapost ko ulit yung video muna. Alright, so medyo mabilis lang. After 1 minute, dumating na yung ating USDT. So, ganun lang kadali, guys. From P2P, re register lang kayo. Iset nyo lang yung mga account details nyo. And then, uh, pwede kayong bumili sa P2P via bank. Ako, ginawa ko BPI. Nagpayad lang ako. Nag-transfer lang ako from my BPI to their BPI at kinonfirm naman ng seller at binigyan tayo ng 172 na USDT. And that, from the USDT, nag-withdraw tayo going into Solana Wallet. So now, we can exchange that to any crypto that we want in Solana Network. Okay? So, hanggang dito na lang siguro yung video. If you have any questions, just feel free to comment down on the video below. And see you on the next one. Bye! Okay. <laughs>